sa pagdalo po ng Mahal na Birhen sa kanyang pinsang si Elizabeth, ay pinakita po ng Mahal na Birhen ang kanyang kahandaang tumulong sa kanyang pinsan na matanda na ay buntis pa sa kapangyarihan ng Panginoong Diyos. Kaya naman nakita po natin doon ang uh, pagagalaw ng uh, sanggol sa sinapupunan ni Elizabeth at tila yun po ay si San Juan Bautista na nagbibigay pa uh, uh, pagkilala na sa darating na Mesiyas nasa, nasa sinapupunan ng mahal na birhen. Kaya naman, the very first thoughts of the Blessed Mother were to serve Elizabeth, her cousin. At palagay ko sa panahon ito po ng pandemya, sana po maisip po nating tumulong sa ating kapwa. Sana po sa panahong ito, wag lang nating isipin na yung ating sarili. Kundi makita po natin ang ating sarili na tumutulong sa kapwa. Sabagat ito po siguro ang hiningi ng pagkakataon. The visitation of the Blessed Mother is a challenge for all of us. Hindi man po tayo makadalaw doon sa ating mga kapatid na may karamdaman. Ay tayo po ay makatulong man lamang na maibsan ang kanilang hirap na nararamdaman. At sa bandang ikalawang bahagi ng banal na ebanghelyo ng binati niya Elizabeth si Mama Mary ay hindi lamang napuspos si Elizabeth ng Espiritu Santo kundi yung bata sa kanyang sinapupunan. Kaya naman ang mahal na birhen ay nagpuri at nagpasalamat sa Diyos. At ito ang kanyang awitin, magnipikat. It's a certain kind of a song of Cinderella people. Mga maliliit na tao na kinalugda ng Diyos. And Mama Mary recognized the goodness of the Lord in her life by choosing her to be the mother of the Savior. Kaya namang ibinigay niya ang kanyang buong buhay, ang kanyang pagpupuri, ang kanyang nakaraan, ang kanyang ngayon, ang kanyang bukas, ipinagkatiwala na niya sa Panginoong Diyos. Thereby making God the center of her life. Siguro ito rin po ang hinihingi sa atin. Sa panahon po ng pagdadali sa at pandemya ang nararanasan natin, make Jesus the center of our life. Katulad ng makal na birhin, tingnan natin ang ating buhay. Tingnan natin kung gaano katakila ang Diyos sa atin. God is so gracious to us, generous to us. At kung ang Diyos ay mapagbigay sa atin, karapat dapat din lang. Katulad ng makal na birhen, buong buhay, papurihan natin. Pasalamatan ng Diyos sa napakaraming biyayang ipinagkakaloob sa atin. Tayo po ay muling inaniyayahan na magpasalamat sa Diyos. At ang pinakamaganda at pinakamataas na pagpapasalamat sa Diyos ay sa loob ng Santa Mia, Misa. The highest form of thanksgiving and praise is no less than the Holy Eucharist. Kaya, atin pong uh, tingnan ang ating naging buhay nitong mga nakaraan. The Lord has been blessing you with so many blessings. Karapat-dapat lamang nasuklian natin ito ng pagtanggap sa Panginoon bilang sentro ng ating buhay katulad ng Mahal na Birhen. Sana po ay maramdaman natin ang pagdalaw din ng Mahal na Birhen sa ating buhay. Dalawin sana tayo ng Kanyang presensya ubang katulad Niya matuturin tayo magpasalamat, magpuri sa Panginoon Hanggang sa wakas ng ating buhay, amen.